Hello guys, I am Ejidons and welcome back to my channel. Medyo dugay-dugay na dyan ko wala ka kung ano tawag upload sa ako ang YouTube channel. So wala na ko kapakita sa pag-unsay mga views diri sa Taiwan, Thailand. So naanapod ko karon sa inyo mga wall sa YouTube channel nga moagi sa inyo mga notification para ipakita na ako ninyo ang akong gibuhat karong adlaw. Unya ipakita na ako ang mga malamian nga kaom nga seafoods diri sa Taiwan. Muadto ko karon sa Harbor City, Highlight. So this is my driver. This is my driver for today. Murag dato kay napay ko ang driver pero nagbayad today. Dito guys, this is my driver for today. Yan, si Coco, nagchitaw ma? Coco, nagchitaw nali mo? Ha? Nagchitaw nali? Ikaw, Naga chupan ma? Nagkakain? Totoo. Okay. Totoo. Sama mincha ma? Mincha. Highlight ma? 知道啊，但是他在那里我知道。好。Naga sanpay laman no? Okay lang ma sanpay. Naga warm yung tiyan lang. 对。我们这个小白都不会比人家贵了，小黄要跳表，我们不要跳表。 Nagawag yun sa sanpay ha. Sisiye. Ayun guys, kasi kailangan 11:30 is nandun na sa kainan. Pero nandito pa ako sa dorm kaya nagtaxi na lang ako guys papunta sa kainan. Pero yung pamasahe ko is libre naman. Binigay naman po sa akin ng limpan or leader. Kasi ang gusto niya pupunta talaga ako kaya binigyan niya ako ng pamasahe kasi hindi ko alam kung saan ko banda yung harbor, yung kainan, yung eat all you can guys. Makikita niyo yan mamaya. Makikita niyo yan mamaya guys. Nagmamadali ako kasi 11:30 kailangan nandun na, tapos 10:55 na nasa dorm pa ako. Kaya for urgent nag-taxi na lang ako to make it fast. Tinatanong ko sa kanya kanina kung alam niya ba yun kung saan yung banda yung harbor. Sabi niya alam niya daw, so tingnan natin kasi first time ko pa din pumunta dun. Yung kainan ko namin is ano po to, parang year in party ba, Weya 2021. Kung dito sa Taiwan, Weya po. So tara guys, mamaya again makikita nyo lahat yung mga seafoods dyan. Thank you. Ayan guys, malapit na tayo sa Harbor Buffet. Dito kami doon. 前方400米，闯红灯超速照相，限速60公里。
Kaya may ma? 前面的， Ah. At yan guys, nandito na nga ako. Ito yung pagkain ko. Ang sarap talaga sobra. Ito yung kasama ko guys. Ang daming tao tapos ang pila, grabe oh. Hi Ashin. Siya. Siya ito ba yung vlog? Nag-check vlog mo. Oh. Yan yung kasama ko dito. Tapos at tagal ko kasi ang dami talagang tao ba? Sobra talagang ang daming tao. Yung pagkain ko. Ito yung makasama ko. Mấy cân đấy chị ạ? Nha. Cái nhân đồ hải sản luôn. Chị cũng là không có biết đồ ăn to đấy. Bảo Phương là đi lấy cho con tôm. Sarap. Tempura sarap. Nagani meal tsaka ma? Chị đồ đó cho nó. Nakakaiwan mo? Việt Nam hào chứ đi. Hào chưa bạn? Chưa. Hào chưa? Quên bắt sang đi rồi. Đi kênh đấy. Hào chưa đi. Kaka? Có chị cầm không? Chị cầm. Buputitaw. Hào chưa? Hào chưa? Hào chưa? Đi đâu? Hầm. Buputitaw. Yan, ang sarap talaga guys. Ang dami talagang tao dito guys. O tingnan mo yung tao dito guys. Tapos ang pila, pinagpilahan yung tempura. Ito yung pinagpilahan nila ito. Ito.